So, ang ating ingredients ay whipped cream, condensed milk, at saka itong Oreo. Ito ang ating ingredients sa paggawa ng Oreo mousse. Only 3 ingredients. We crush first the Oreo here. Hinati-hati natin yung Oreo. So, ngayon, i-whip natin ang ating nata. Itong nata ay naka-chilled na siya. Naka-refrigerator. Yan, so whip natin siya. And now, maglagay tayo ng condensed milk. Ayan. Ayan, 4 spoon of condensed milk. Tapos, i-whip natin ulit siya. Now we put our Oreo. There. Ayan, natapos na. Ilagay na natin diyan. Ganyan. Tapos, ilagay natin sa fridge overnight, tomorrow, or after 4 hours, pwede nang kainin. Our Oreo, ayan. So, ayan na ang ating Oreo mousse.
So ito na, tikman na natin ang ating Oreo Mousse. Masarap siya. Tamang-tama lang yung sweet niya. Hindi masyadong matamis at saka maano yung malasa yung Oreo. Delicious. Delicious? You like it? Mm. Mm. So nice. So that's it for today. Thank you for watching. Bye.